trapiko ng Hunyo 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulot ng ating mga balita. Sudan Ruling Military Council tiniyak na hindi papayagan ng militar na mamayani ang kaguluhan at karahasan sa kanilang bansa. 6 na migrants mula sa El Salvador ang namatay habang 5 iba pa ang malubhang nasugatan ng mahulog sa drainage ditch ang kanilang sinasakyang SUV. Mexico-based church leader inaresto sa California dahil sa kasong human trafficking at child rape. Chinese President Xi Jinping tinawag na close friend si Russian President Vladimir Putin sa kanilang ginawang pulong sa Moscow. Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita. Tiniyak ng Deputy Head ng Sudan Ruling Military Council na hindi papayagan ng militar na mamayani ang kaguluhan at karahasan sa kanilang bansa. Sinabi ni General Muhammad Hamdan Dagalo sa harap ng mga sundalo na ipatutupad ng militar ang kapangyarihan ng Estado para kontrolin ang sitwasyon sa Sudan. Ginawa ng opisyal ang pahayag matapos lumabas ang mga balitang tumataas ang death toll at pumalo na ito sa 100 kasunod ng marahas na dispersal sa kampo ng mga nagprotesta sa Khartoum. Nananawagan din si Dagalo sa Opposition Alliance at sinabing bukas sila sa pagsasagawa ng dialogo at mayroon ng inilatag na plano ang Military Council para makamit ang pangmatagalang kapayapaan. Gayunman, ibinasura ng mga Sudanese protest leaders ang panawagang dialogo sa mga military generals sa pagsasabing hindi umano seryoso ang militar sa negosasyon dahil nagpapatuloy ang ginagawang pag-atake at pagpatay ng mga sundalo sa mga protesters. Sinabi ng isang tagapagsalita ng mga protesters na itutuloy nila ang pagsasagawa ng pro-democracy campaign para i-pressure ang militar na ibigay na ang kapangyarihan at pamamahala sa civilian authority. لن نسمح بالفوضى ولا تراجع من قناعتنا لأي قول خطة حلقة في أذانه ما في رجعة لازم فرض هيبة الدولة فرض هيبة الدولة بالقانون فرض هيبة الدولة بالقانون باب الحوار فاتح وزي ما أعلنا والمجلس العسكري أعلن السلام الشامل لكل الحركات المسلحة السلام الشامل لكل من يريد السلام لكن والله لا نجامل حد في أمن وسلامة المواطن. Ipinagtanggol ng Acting Commissioner ng Australia Federal Police ang ginawang raid ng mga otoridad sa 2 media organizations. Sinabi ni Neil Gogan na ang ginawa nilang hakbang ay para sa objektibong paghahanap ng katotohanan. Anyang kahit isa kasama na ang mga media organization at politician na immune sa mga pagsisiyasat. Magugunitang ni-raid ng mga otoridad ang tanggapan ng National Public Broadcaster kaugnay ng lumabas na report noong 2017 kaugnay ng leaked military documents na nagsasabing ang military forces ay iniimbestagahan sa posibleng war crimes sa Afghanistan. Wala namang ginawang pag-aresto ang mga otoridad sa mga miyembro ng media. Throughout the execution of the search warrants, in collaboration with the people affected, the AFP, in these particular matters, took additional care to protect the confidentiality of other personal or professional information that was not subjected to the warrant. Both of these investigations relate to national security information, how it was handled and who had access to it. The material subject of these investigations and search warrants relates to documents classified as both top secret and secret. The compromise of such material could cause exceptionally grave damage or serious damage to the national interests, organisations or indeed individuals. The point of difference with these 2 particular investigations, or the most particular point of difference, is parts of the document were actually published.
Anim na migrants mula sa El Salvador ang namatay habang 5 iba pa ang malubang nasugatan ng mahulog sa drainage ditch ang kanilang sinasakyang SUV. Ayon kay Nueces County Sheriff's Captain Daniel Lorbero, hinabol ng mga pulis sa Robstown ang nasabing SUV, subalit hindi nila inabutan ang mga ito. Gayunman, 2 sakay ng SUV ang nag-report sa mga otoridad ukol sa naganap na aksidente. Sinabi ni Lorbero na tumatakbo ang SUV sa bilis na 50 milya kada oras nang ito ay mag-crash. Agad naman rumisponde ang mga otoridad at inilabas ang mga biktimang naipit sa loob ng SUV at dinala ang mga ito sa ospital. Kapwa dumalo sina France Emmanuel Macron at British Prime Minister Theresa May sa inaugurasyon ng D-Day Memorial. Kapwa nagpahayag ng pagpapasalamat ang 2 opisyal sa sakripisyong ginawa ng mga war veterans na namatay sa nangyaring digmaan 75 taon na ang nakaraan. Nilatag din ng cornerstone ng bagong memorial kung saan itatala ang pangalan ng libu-libong tropa sa ilalim ng British Command na namatay sa tinaguriang D-Day sa nangyaring Battle of Normandy. Ce 6 juin 1944, plus de 400 Britanniques furent tués ou blessés pour la liberté de leurs frères français et celle de l'Europe. Ce monument sera érigé en leur honneur, et plus largement en l'honneur des 22 000 soldats sous commandement britannique ayant perdu la vie durant la bataille de Normandie, ainsi qu'en celui des victimes civiles. Il fallait en effet réparer cette anomalie qui faisait qu'aucun lieu ne rendait hommage à la contribution du Royaume-Uni à la bataille de Normandie. Au nom du passé, parce qu'il était intolérable que le sacrifice de ces jeunes gens soit comme effacé de la mémoire collective. Au nom de l'avenir. Thank you, President Macron, for your support to ensure a lasting monument to the service and sacrifice of those who fought in the Battle of Normandy. Something which means so much to our veteran community and to the whole of the British nation. It is incredibly moving to be here today, looking out across beaches where one of the greatest battles for freedom this world has ever known took place. And it is truly humbling to do so with the men who were there that day. It is an honour for all of us to share this moment with you. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Abangan ngayong linggo sa Season 3 ng Young Ones Upon a Time. At nagtiwala sa kanyang mga pangako, ngunit nakita kong
Kapila ng mga abogado ng most senior Roman Catholic official na napatunayang guilty ng child sex abuse ang kanyang kaso sa Victoria State Court of Appeals. Humarap si Cardinal George Pell sa harap ng 3 judges ng Appellate Court. Hindi nagsalita si Pell sa buong pagdinig at ang kanyang mga abogado lamang ang naghain ng kanyang apela. Sinabi ng abogado ni Pell na si Brett Walker na ang mga hatol sa kanya ay unsafe at unsatisfactory at dapat anyang baliktarin. Magugunita ang 77 taong gulang na kardinal ay hinatulan ng 6 na taong pagkakabilanggo dahil sa kasong child sex abuse. Naaresto sa California dahil sa kasong human trafficking at child rape ang spiritual leader ng Mexico-based na La Luz del Mundo Church na si Naason Joaquin Garcia. Ayon sa mga leader ng nasabing simbahan, namamalaging si Garcia ang kanilang spiritual leader. Pinabulaanan din ng mga ito ang mga kaso laban sa kanilang leader. Si Joaquin Garcia at isa niyang church na si Susana Medina Oaxaca, 24 years old, ay nadakip matapos nilang dumating sa Los Angeles International Airport. Si Joaquin Garcia, 50 taon at 30 defendants ay naharap sa 26 count of felony complaint kaugnay ng mga kasong human trafficking, production of child pornography at rape sa isang minor. 6 katao ang patay habang marami ang nawawala sa naganap na landslide sa Uganda. Nangyari ito ilang araw matapos ang malakas na pag-ulan sa Bududa District sa silangang bahagi ng Uganda. Ayon sa Red Cross, hindi bababa sa 50 katao ang pinaniniwalaang nawawala habang 150 naman ang mga kabahayan ang nasira dahil sa landslides. Maraming lugar sa bansa ang sinalanta ng landslide, subalit nakatutok sila sa Bududa District kung saan naitala ang pinakamatinding pinsala. Noong 2018, nasa 41 na katao ang patay matapos ang pag-apaw ng ilog. Pinagkaguluhan sa Florida ang nangyaring pamiminsala ng isang buwaya matapos ito ang pasukin ang isang bahay. Mabuti na lamang at walang nasugatan sa nangyari at mga basag na bote lamang ang iniwan nito. Tinatayang nasa 10 hanggang 11 talampakan ang laki ng nasabat na buwaya. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello po sa inyong lahat dyan. Ako po si Angelo Pulmones. Ako po si Mylene Mariano Rivera at araw-araw tayo magkakasama Sa Agila Balita. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home kayo dito. dito. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Ipinaliwanag ni US President Donald Trump sa mga reporter sa Shannon Island ang mga issue sa tariff at migration sa nagpapatuloy na trade talks sa pagitan nila ng Mexico. Sinabi ni Trump na mayroon ng malaking progreso ang ginagawang pag-uusap. Gayunman, sinabi niyang malaki ang pakinabang ng Mexico sa Estados Unidos. Idinagdag pa ng US President na hindi pa sapat ang mga pag-uusap para ipahinto ang import taxes para obligahin ang Mexico na pigilan ang pagpasok ng Central American migrants sa southern border.
Anya sinabihan na nila ang Mexico na tuloy ang pagpapatupad ng tariffs. We're having a great talk with Mexico. We'll see what happens. But something pretty dramatic could happen. We've told Mexico the tariffs go on, and I mean it too. And I'm very happy with it. And a lot of people, senators included, they have no idea what they're talking about when it comes to tariffs. They have absolutely no idea. When you have the money, when you have the product, when you have the thing that everybody wants, you're in a position to do very well with tariffs, and that's where we are. We're the piggy bank. The United States is the piggy bank. It has all the money that others want to take from us, but they're not taking it so easy anymore. It's a lot different. Masayang tinanggap ni Russian President Vladimir Putin si Chinese leader Xi Jinping para sa kanilang Kremlin talks na nagpapakita ng malapot na ugnay ng dalawang bansa na dating communist rivals noong panahon ng Cold War. Tinawag ni Xi na kanyang close friend si Putin na 30 beses na niyang nakakaharap sa nakalipas na 6 na taon. Ito na ang pang-8 beses na bumisita sa Russia si Xi mula nang siya ay mapwesto noong 2012. Sinasabing lalong nagiging malapit ang relasyon ng dalawang bansa habang pareho naman silang nahaharap sa tumitinding tensyon sa Estados Unidos. Nag-issue naman ng joint statement ang dalawang leader kung saan kapwa binatikos ni na Putin at Xi ang mga ginagawang hakbang ng US na anilay sumisira sa strategic stability. Apektado ang cruise industry sa ipinatutupad ng Trump administration na bagong travel restrictions sa Cuba. Ang Cuba ang isang popular na destinasyon sa pagsisimula ng summer vacation season. Gayunman, inalis na ng mga major cruise lines ang biyaheng papuntang Cuba sa kanilang itineraries at magpapatupad ng rerouting sa biyahe ng mga barko. Ayon sa Cruise Lines International Association, nasa 800,000 pasahero na nakabook sa mga cruise ships ang maapektuhan. I think we were there to visit cultural, and it is cash flow, but we were there for the cultural experience, not for communism supporting any of that, no. Gives us an uneasy feeling as travelers. For one, we don't feel that it should be where we cannot visit where we want to visit on our vacations. The president should not have the authority to dictate to us where we get to spend our vacation, our time, or our money, because basically what you're saying is that if you don't agree with it, then it's someplace that we can't visit, and that definitely should not be. Labing isang toneladang basura ang nakolekta sa isinagawang expedition ng gobyerno ng Nepal para linisin ang Mount Everest. 4 na bangkay din ang natagpuan ng mga otoridad sa isinagawang cleanup sa world's highest mountain. Sinabi ni Tourism Department official Dandura Gimire na ilang linggo rin ang ginugol ng mga cleaners sa slopes ng Mount Everest para pulutin ang mga nagkalat na food wrappings, cans, bottles at empty oxygen cylinders. Karamihan sa mga basura ay nakuha sa Camp 2 at Camp 3 sa slopes ng Everest. Ang ilang bahagi ng mga basura ay dinala sa Kathmandu para ma-recycle. Tinawag naman ng mga opisyal na matagumpay ang kanilang ginawang misyon, subalit aminado ang mga ito na marami pang basura ang kailangan makuha sa Mount Everest. पारो अहिले जाँदाखेरि सबभन्दा बढी फोहोर भएको पहिला क्याम्प सेकेन्डमा थियो र अहिले त्यो क्याम्प सेकेन्डमा सबैभन्दा बढी क्याम्प 2 बाट फोहोर कलेक्सन भएको छ। Sa Oxford, United Kingdom ay ipinakilala na ang tinaguriang world's first robot ultra-realistic artist. Ating kilalanin kung sino siya sa report ni Ces Alvarez. Kulay brown na buhok at nakasuot ng period-style painter's blouse. Ito si Aida, ang world's first robot ultra-realistic artist na ipinakilala ng Oxford, United Kingdom. Nakuha umano ang kanyang pangalan mula sa British mathematician at computer pioneer na si Ada Lovelace.
Sa pamamagitan ng kanyang bionic hand na may hawak na lapis, ay kaya ng robot na si Aida na makalikha ng portrait. Ayon sa creator nito na si Aidan Miller na isang gallery director, layunin nila na makapag-perform as an artist ang naturang robot at the same time ay magkaroon ng engagement sa audience. Sa pamamagitan din ng camera sa eyeball ni Aida ay kaya niyang makakilala ng tao. Para sa Eagle News, Cez Alvarez Naimon with 25. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan na mabubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez and I am 1 with 25. Susunod na ang Agilang Balita.